Hello guys, welcome to my channel. So andito na naman po ulit tayo. Magbibigay na naman po ako ng kaunting kaalaman tungkol po doon sa ah, Arabic po ng mga kagamitan nila dito sa loob ng bahay o kung ano po ang tawag nila dito sa gamit nila sa loob ng bahay nila. So, ita-translate ko po sa Arabic isa-isa para po doon sa mga baguhan o para po doon sa mga nagbabalak po mag-apply bilang kasambahay dito sa ibang bansa. Sana po matulungan kayo ng video na to. So, kung bago ka pa lang po sa channel ko, pakiclick lang po ang like at pakisubscribe po ang channel ko para update po kayo sa mga susunod kong video. So, uumpisahan ko po explain sa inyo yung kung ano ang tawag nila sa mga washing machine, sa pintuan, sa mga cabinet, sa misa, sa upuan. So, ita-translate ko po yan ng Arabic isa-isa. So, umpisahan na po natin. Andito po ako ngayon sa loob ng kusina. Ang tawag po nila dito sa kusina guys ay matbak. Matbak po ang tawag nila sa kusina, matbak. Ito naman pong cabinet, ang tawag po nila dito sa cabinet ay Dulab. Dulab po ang tawag nila sa cabinet, Dulab. Ayan oh, Dulab, lagayan ng mga baso, lato, yan po. Dulab po ang tawag nila dyan sa cabinet, Dulab. So, ito naman pong upuan. Ang tawag po nila sa upuan guys ay kursi. Kursi po ang tawag nila sa upuan, kursi. Ito po, ayan oh. Kursi po ang tawag nila dyan, kursi. Ito naman pong mesa. Ito pong mesa, ang tawag po nila dito sa mesa ay Tawla. Tawla po ang tawag nila dito sa mesa guys, Tawla. Ayan po. Tawla po ang tawag nila dyan, Tawla. So, ito naman pong drawer. Ito pong drawer. Ang tawag po nila dito sa drawer ay Durj. Durj po ang tawag nila dito sa drawer. Durj. Ayan po, drawer. Ayan po guys. Durj po ang tawag nila dyan. Tinatali ko po para po hindi mabuksan ng alaga ko kasi may mga baso po na hindi ginagamit dito sa loob nito. So, tinatali ko po yan para hindi niya mabuksan. Bale, ito naman pong dingding guys. Ito pong dingding. Ang tawag po nila dyan sa dingding ay Gidar. Gidar po ang tawag nila dyan. Halimbawa, pag sabihin po ng amo nyo na masay Gidar, ibig sabihin, trapuhan mo ang dingding. Ayan po. So, ito naman pong bintana. Ito pong bintana guys. Ang bintana, ang tawag po nila sa bintana ay Shubpak. Shubpak po ang tawag nila sa bintana guys. Ayan po. Ayan po. Yung bintana po, ang tawag po nila dito ay Shubpak. So, ito naman pong pintuan. Ang pintuan po, ang tawag po nila sa pintuan guys ay Baab. Ito po. Baab po ang tawag nila sa pintuan guys. Baab. Ayan oh. Ayan. Pintuan. Baab po ang tawag nila dito. Baab. So, ito naman pong toilet. Ang tawag po nila dito sa toilet guys ay Hammam. Hammam po ang tawag nila dito guys. Hammam. Ayan po. CR po ng amo ko. Hammam po ang tawag nila dyan guys. Hammam. Ayan po. So, ito naman pong lababo. Ang tawag po nila dito sa lababo ay Ghassalah. Ghassalah po ang tawag nila dito sa lababo guys. Ayan o. Lababo. Ghassalah po ang tawag nila dyan. Ghassalah. Ito naman pong washing machine. Ang tawag po nila sa washing machine guys ay Ghassalah. Ghassalah po ang tawag nila sa washing machine. Ayan o. Hindi pa ako nakalaba. Ghassalah. Ayan naman pong aircon guys. Ang tawag po nila sa aircon ay Mokaif. Ayan po, aircon.
Ang tawag po nila dyan sa aircon ay Mokaif. Mokaif po. Ayun po, sana po may naintindihan po kayo doon sa explanation ko. So hanggang dito na lang po munang may tuturo ko sa inyo guys. Sana po may naintindihan kayo doon. Huwag nyo na lang po kalimutan mag-like, comment, at paki-subscribe po ang channel ko para update po kayo sa mga susunod ko pa pong video. Marami pa po akong i-upload na mga pangalan din po ng kagamitan nila dito sa loob ng bahay. So ito, translate ko po yun ng Arabic. Ayun po sa naririnig kong tawag nila dito. So hanggang dito na lang po muna. Bye-bye!